Ano lang Paps, makulimlim lang. Kanina ang madaling araw, maulan. Kaya suspended yung traffic. Yellow warning. Ambon lang pero makulimlim lang pero hindi naman maulan simula kanina. Dito sa Pasig, hindi lang sigurado sa iba. So, parang maganda panahon. Makulimlim lang. Magandang mga po, ikot po kayo from Sunset. Salamat po. Ay, salamat. After 4 years, 10,000 na subscribers sa pananalan. Thank you, thank you. Alex daw sa ating idol sa Bandang Pinyang Laguna, maulan daw. Ay, oh. Kami yung yellow warning. Oo, nakakot sila sa yellow warning. Meron kasi dito sa Pasig. Scattered. Sa Pasig kasi, siguro mga alas 7, wala nang ulan. Puro madaling araw lang malakas sila. Hanap buhay mo na lang, ano? Kakalang tayo dito sa Pasig City. Metro Manila Subway Project. Ay naman tuloy. Tayo ulit ako dahil dito yun. Dito tayo. Anong oras talaga dito? Straight ahead going to Ortigas Center. Sa kanan, sa EDSA, wala pang end cap dito. Pagkabas dito sa may EDSA.
Ayun o, nakatara. Kahit hindi ko sila. Pinamukha. September pa lang. Pero na. Balik na naman tayo sa ano, sa buhay syudad. Buti nakatap sa bayan dyan. Ano mapapansin nyo? Buhay syudad, Hindi ka akit sa taas ha. mga traffic. Dati pa ako magpipin ha. Kailangan magtrabaho kasi di tayo anak ng kontraktor. Sana ako anak ng kontraktor. Ay, sa mga biyahe pa uwi ng Bicol ngayong September, ingat tayo ha. Lalo ulan ng ulan. Nakaw. Wow, na naman yung Andaya Highway. Hindi lang Andaya Highway, mula bayan ng Gumaka, Lopez, Calawag, na ano, mga lupak sa tubig. Ortigas Center. Ah, wala. Walang income dito. Wala. Pasang makita. Ah, Dito na ba yun? Dito na ba tayo? kaya mo dito sa Manila. Dito na tayo, di ba? Mga 15 minutes. Dito na tayo, di ba? Wala. Parang umaga rin ako. Okay, nakamahal. Sinipilipil ako sa taas, parang umaga. Mas kabila. Julia Vargas Avenue. Siguro ko. Ito na yung ano, Ortigas Center, Barangay San Antonio, Pasig City. Dito yung mga malalaking malls dito. Kaya ka mall yung pasok niya. Robinson din, Robinson. Oh, City Center. Sa kapalatan ng Barangay San Antonio, kaya pala mayaman yung San Antonio. Pinakamayaman yata ng barangay yan dito. Yung barangay security force daw yun. Magkano yung self-respect nila. Saan? Ah, Barangay security force. Ha? Barangay Tanod. Parang 25,000 ang 30,000. Mga ganyang range, 20 pataas. Siyempre, mayayaman na kasi. Isang na barangay dito, kanyata ang sakop ng sakop.
Doon? Parking natin sa unahan. Kung meron na rin, pwede na rin dito. Yun lang. Down ka naman. Ano ba kayo, diba? Uy! Saglit lang po. Sa cars yon, cars. Kung saan tayo nito? Bakit tagkawayan to? Ay, ano pala to? Lopez. Ano bang klase ka sa malmahal? O, ba na ako? Paalam ko na. Anong parkingan to? Ito maganda-ganda. Doon.